Carpe Diem. Seize the day. Live in the moment. Not being distracted by things we have to do tomorrow. Let those thoughts go and focus on what is, not what was or what could be. Mas happy ka if you give the moment your full attention. Huwag mong hintayin. Expect yung unexpected. Kasi it may never happen again. Ako ba ani? Umuwi ako ng Iloilo for the holidays noong December 2019. Weather forecast generally clear as of now, but out of the Manila airspace, we might be a little bit bumpy due to the cloud weather condition. Bag. Okay. Oh. One last stop bago mag-ride. Daan muna ako sa paborito kong shop. Hey! Happy New Year. No may cupping out? Oh yeah. Sabi ko cupping. Musta? Okay. Kaya ka di Monday. Ano to? This is Mr. Napa. From sa ABS-CBN kasi po. Oh, okay. Hi. Sa Dear Color. Ah, okay. Okay. Hello. Mga piga? Tempting pero next time na lang, konting chika. Kaya ba lang ko ni Oo. GSI. Mama ni partner niya, Tongtong. La Roasteria. La Roasteria is Iloilo City's first specialty coffee roaster. They roast coffee that are relatively light in small batches to highlight origin flavors. Kung napapanood nyo yung mga luma kong videos, mahilig talaga ako magkape and napahilig ako sa kape or sa specialty coffee dahil sa shop na ito. Meet Harvey and John Ray. Wala ka ta, tinta makadto. Lead the way. Iloilo Bikers Club. Sorry, Ilonggo Bikers Club. Bago pa lang yung grupo na to, konti pa lang yung members. Plug lang ako ng konti. Kinaagda ko tanan ng mga Ilonggo sa bilog na kalibutan na mag-join diri sa gamay naton na grupo para makashare in hiligaynon anything about cycling. Isabla do kahidlaw lang magstorya Ilonggo. So join na lang diri, welcome mo tanan. Ayan, so
Ride na tayo. Happy New Year! La positive bawan? Wow! Naik ba? Right ya? Yun, swabe lang kahit folding bike dala ko. Minsan nagagravel ko naman yung folding bike, basta easy lang, huwag masyadong malubak, yung medyo smooth para hindi malaspag. Guwapo. Oh, part, pwede di ka picture oh. Guwapo di. Kung merong magandang spot, ayan, seize and take the picture. Layo pa, pulian mo. Aara, malanda. Okay, sige nang. Manawag tada. Oh, guwapo right dan ba? Nice. Kaso ito may battery mo nga. Yung na-record dito. So, Amo ni lagyan. medyo muni-muni yung ride na to. Amo ni pakad to sa Marami pana. akong naalala. May old trail. Old trails, old friends, yung putik, random na tambay, random na mga moments. Medyo relentless din kami noon maghanap ng bagong lugar, mag-explore, aakit ng bundok, tatambay. And then, nag-aaral pa mag-downhill, merong kaba. Nakakamiss lang yung mga moments na yun. Right. Drop it. Oh! Kaya. Okay lang. Towards the right, Roy. There you go. Yeah! Got it, man. Just push away. There you go. Oh, whoa. When you go down, no doubt. Okay. Wala ka na siga. Ano yung trail pa mo ni ka, oh? Ha? Trail man ni naton. Ulong Televisa? Oo. Yun eh. Ay, hindi, nagkakasali mo itong Oo. Ha? Okay. Sige. Para ka-testing man ko, Ogre. Okay, pinapatest ko sila ng folding bike, baka sakali magustuhan nila. And Oh, madimat ka part, may ay sales subong sa A&M. nagkataon din merong 40% off yung Tern sa isang hardware sa Robinson's Builders. Okay. Up to. May Tern Link D8, D16, Uno. So, 18 minus 40. 15. Dapat ba na-seize ko din yung moment dito? Dapat pa binili ko? Ogre. Riding an ogre. Hindi magkasanda.
This is the surly Ogre. It offers the same ability to accommodate a wide array of drivetrains, brakes, and cargo hauling accessories. It's a 29er and built of 4,130 chromoly steel. Ogre is designed to be a platform for exploration, commuting, on-road and off-road touring, and just riding along. Komportable mo eh. Hope. Naka-hope. Kunami mani mo riding stance dio. Gari kayo do feels heavy. Uy, instigator. Nakuha, ubus na ata eh. Kukuha nga sana yung friend ko ng dalawa eh. Wala na. Ito ako magyaw eh. Ako? Ano nalaman ko to? Ouch. Ayaw mabasa eh. Pasensya na, maraming singit-singit na clips. Ganyan talaga kung may upgrade-itis. Ano ni mo kuan man? Drivetrain? Garas? Trail din namin ito and yun, sementado na. Tawag namin dito irrigation trail. Ganda noon, puro palayan. Smells like the farm here. Adi poga mo ni irigasyon na trail. Poga ya. Nasasanay na rin talaga ako sa ganitong feeling eh. Bawat uwi ko ng Iloilo, lagi may nagbabago. Mga lumang trails na nasesemento. Pwede na tong tiyanggi, nagatambay ta. Puro simento. Bagong simento, bagong mall, bagong development. Off to the next stop. Luis, Ginagaan. Dating gumawa na rin ako ng video dito. What is this then? It's ice and brains. It looks like linaga with a bunch of other ingredients inside. Some meat, eye sockets, and brain segments. Lobster bone, egg, tsaka tong fake na shrimp. Yan, dahil mahilig akong may sili sa lahat ng kinakain ko. Yung sabaw nila dito, yung sampalok. Next stop, Mega World Iloilo. And bike-friendly din talaga yung lugar na to. Maraming hino-host na bike events like yung GFNY and yung
Iloilo Bike Festival na never ko talaga natatimingan and never ako naka-attend. Dapat sana this year pupunta ako and yun, may pandemic. Audrey lang. Ito yung Iloilo Convention Center. Wow! Ayan, wow ako ng wow, pero Wow! nakapunta na talaga ako dito last year or last year. Nakapunta ako dahil umattend ako ng wedding and dyan yung reception. Pumarty, nag-ride the next day. Makit ng bundok. Nasulit. Oh, parking space. Ito yung base camp. Masasabi ko ito parang yung second home ko sa Iloilo. Every afternoon nandyan ako tumatambay. Dito kami nagkikita. Dito yung mga ninong at ninang ko sa adventure. Sila yung mga kasama ko sa camping, bikepacking, bike to beach. And then, ito na yung last stop. At least kung nagpa-Manila, kaya may restaurant kami din. Ito na. It's nice to look back and recount yung mga na-seize na moments, yung mga pinalagpas ko. But generally, nai-miss ko lang talaga ang Iloilo. Nai-miss ko yung pamilya ko, nai-miss ko yung mga kaibigan ko. I wish I went home a little bit more. I wish, you know, with this pandemic and all, nakakalungkot kasi mukhang matagal-tagal pa bago ako makakauwi. You know? But there's hope. Okay, that's it. Thanks for watching.